Tignan nyo, marami nagtatanong sa akin dito kung paano ko nailagay itong butterfly niya dito sa sa ano ng pangalan to, itong batalya niya. Ang ginawa ko dito, yung stock din dito, yung tinetest drive namin tong motor na binild natin. Sorry guys hindi natin masyado marinig tong boses ko kasi yung muffler niya masyadong malakas. Tignan nyo, ang lakas-lakas hahanap tayo ng pwesto kung saan pwede mag-explain ng parts ng tong build nating TMX 125 Scrambler. So nandito na tayo sa Nia Maris Dam. I-explain ko sa inyo kung paano nabuo tong DMX 125 na to na project natin. Actually kung lang naman to kunti lang yung nagastos. Parang budget scrambler lang to, homemade scrambler. Dito siya ngayon, wala pa sa 10K ang nagastos ko dito kasi karamihan dito stock lang ng DMX 125 ang mga nakalagay dito. So bago natin sisimulan to tignan nyo muna kung gaano kaayos at kaporma tong motor na to. So ito siya. Yung mga pinalitan dito ay itong pipe nya, hindi to original. To pinagawa ko to, yung pipe nya to. So din, hindi rin napalitan to. Ito lang yung stock dito, hindi rin na napalitan. Sasabihin ko muna sa inyo ang mga ng mga hindi napalitan at tak lang. Itong hub nito, ito tak lang to. Pati itong swing arm nito, stock din to, lahat to stock. Ito yung mga stock to, itong tangke nya stock din to. Ito naman yung mga napalitan. Itong shock nito, to hindi na to original. Ito yung stock ng XRM 125. Ito yung kanya, stock nya, linagay ko dito. Tapos ito pa, ito yung napalitan. Actually kwan lang to ito yung Tapalodi, palitan din yan, ginawa ko to. Tignan nyo naman Tapos ito, ginawa ko din to. Ito yung para sa makina. Tapos ito, pinagawa ko to. Tapos ito, bago din to, napalitan. Tapos ito, mga ganito lang, basic lang yung ginasto ko. Tapos itong plaster nya, stock din to, stock. Linagay ko lang sa shock nya mismo. So yan yung mga napalitan. So pupunta naman tayo sa gulong. Itong gulong nito, itong linagay ko, malalaki to. Harap at sa likod, magkaparehas lang to. Itong rim nya, ay itong gulong nya, 110/90. Rim 17. Tapos itong rim nya, 2.15/17. Ito yung rim nya. Tapos itong mga rayos nya, heavy duty itong mga to para hindi masyadong masira. Ganito din sa likod. Ito lang yung napalitan. Gulong, rim, tapos rayos. Magkaparehas sila ng gulong. Pinagparehas ko na para mas okay. Dito sa front shock nya, hindi to original kundi ito yung original ng XRM 125. Ang ginawa ko dito para mailagay ko. Tignan nyo, marami nagtatanong sa akin dito kung paano ko nailagay itong butterfly nya dito sa ano ng pangalan to, itong batalya nya. Ang ginawa ko dito, yung stock din dito, yung tubo dito yun yung linagay ko dito, winelding ko. Tignan nyo, winelding ko lang yan, kinat ko at saka winelding ko, at yung stock ng TMX 125 dito rin pumunta. So bale ito lang yung napalitan at ito, tapos ito. Pero yung nasa loob
Yung dati rin winilding ko lang dito para kasya dito at walang alog. Walang alog yan. Tapos dito naman sa tambutso niya, pinagbend kong ganon para mas okay naman tignan. Naka-muffler din to. Pero ang masasabi ko lang, hindi maganda to eh. Lalo na sa mga LTO, sa mga depots, bawal to sa kanila. Sa bagay hindi ko naman to linalayo kaya binild kong ganito to. Dito lang. Dito lang. Parang joyride lang ganon. Pero pag linalayo ko to at pinirestro ganon, yung stock niya yung linalagay ko. So to guys, mabot lang naman siguro sa kwanto, sa 8K yung gastos. Kasi simple lang naman no. Hindi ko naman pinalitan tong tangke niya. Oh, so to guys, uwi na tayo. Na-explain ko naman na sa inyo kung paano ko ginawa to. Para kung lang may ginagawa. Ganon, sa bahay ko to ginawa. Mapapanood niyo nito sa part 1 at saka part 2. Para updated kayo sa mga bagong video, mag-subscribe na kayo at like na din kung nagustuhan niyo tong video na ginawa natin. So to guys, alis na tayo. Uuwi na tayo. Actually dito ko linagay yung engine start nya. Dapat dito. Kaso dito ko linagay kasi trip ko dito. Tapos hindi ko lang dito. Tapos start dito. Shit, nakakambyo pala. Hindi ko dito. Tapos start dito. So yan na. Uwi na tayo. Uwi man, Discarding Ilocano. Subscribe na kayo sa Discarding Ilocano at uuwi na tayo. So mag-comment lang kayo kung hindi kayo nagustuhan kasi Ilocano nga ako. Hindi ako masyado magaling magtagalog. Hindi ko sanay magtagalog.